Di makatama na tao. Naunag na. Ha? Naunag na. Daw di tumpaw, di mo matamaan. Okay. Oo. Sayang bandog. Dinakal na ito ka? Dinakal Dapat kuha na tao. Butsog na. Di na iti atong dadjay. Iti kuha. Okay. Nung nagaduma asula na. Daasula na. Kanada bakad dyan, baka takay-takay ka babae. Muna Baka kulang-kulagtit ka, makabasol pa. Dapat tao ba masayit? Baglang bagan anusan. Muna Yun, ulong tilapia natin. Ulong tilapia guys. Pangalawa natin. Ito pangalawa. Dali. Yun, wala. Huwag sanang matanggal. Yahoo! Pangatlo natin. Yun, malaki eh. Yun guys, 5 fingers. Yung pangatlo natin. Papangat. Dali.
Dali guys. Yan. Laki din. Ayun guys, 5 fingers ulit. Yun. Yun, malalaki tilapia dito guys. Ito pang 4 natin. Sige, stay tuned. Three fingers pala. Kala ko malaki guys kasi nangingitim. Yun o, 3 fingers pala. Nangingitim sa ilalim ng tubig. Kala ko malaki. Yun, sige, stay tuned guys. Pang 5 natin yun. Medyo mahangin lang. Na, sira guys yung bala oh. Dali natin kaya lang nasira yung bala. Ayun siya, nadali siya kaya lang nasira yung bala. Buenas mo naman! Tumama yata sa matigas na ano, bagay. Ayan. Di bali guys, nakuha naman natin. Ito pang 6 natin. Meanwhile, Ayan guys, oh, dalag. Hindi yata nakakuha ng video. Nag-off yung cellphone natin. Ito dalag. Good size na dalag. Yun. So ayos, nakadalag tayo. Sige guys, pang ano natin to. Pang 7 natin. Sige, stay tuned. Abang-abang pa tayo. Yun, dali. Dali guys. Malaki siya. Natsambahan natin. Yun. Yun o. Lapad. Sulit. Laki. Ayan o. Laki.
Hindi totoo yan. 6 fingers. Ayos. Laki oh. Oh. Tinilas natin oh. Oh, malaki pa sa tsinelas. Yan. Pang ano natin to? Pang 8. Natsyamba natin, malalim siya. Malalim ng ano, pataan ko. Yan, sige guys, sabang pa tayo. Stay tuned lang. Medyo maaga pa naman. Hindi na videoan yung 3. Isang putok, 3. Hindi siya malalaki pero 3. Yung pangalawa yung natanggal. Sumabit kasi sa kangkong. Ayan o, yung kangkong na yan. Yan sumabit. Hinila ko lang. Yan natanggal yung nasa gitna. Yung una saka yung sa dulo yung naiahaw natin. Yung nasa gitna natanggal. 3 sana. Ito. Yung dalawang medyo maliliit na yan. Yan, sige, stay tuned guys. Ay, dali. Dali pala siya. Buenas mo naman. Dali pala siya guys. Yung ilong. Laki oh. Ilong siya. Tik ng pigtas. Hero, laki na naman guys. Hero, laki na naman. Daming malalaki dito. Matagal na kasing walang ano dito. Nangingisda. Yan, sige guys. One eternity later. So ayun, hanggang dito na lang yung video natin guys. So jackpot tayo ngayon. Dami nating nahuli. Malalaki pa yung iba. Maganda pa sana guys, umaaraw pa kaya lang mahangin na. Kulot-kulot na yung tubig. Ayan o, kumukulot na. Ayan yung hangin, malakas ang hangin. Ayan o. Ayan yung puno ng kamatsili. Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito eh. Dito tayo nakapesto. Tsaka doon sa bandang baba. So ito yung nadali natin guys, papakita ko sa inyo. Yan, so jackpot tayo guys. Lalaki. Lalaki yung ibang tilapia. Saka may nadali pa tayong isang dalag. So mahangin na kasi. Babalikan ko na lang to guys, spot natin. Stage ay salamat na lang ulit guys sa panonood. Ano kaya ito eh? Kapulol-bulol pa ako. Salamat na lang sa panonood guys. Sa mga walang sawang nanonood sa ating mga video. Yung mga paninigsay natin. So sige guys, hanggang dito na lang.